po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po ang version ko ng pagluluto ng balbakwa na litid ng baka. At ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo ng litid ng baka. Mga 2 kilo po itong litid ng baka na gagamitin ko. Gagamit din po tayo ng black beans. Hinugasan ko po pala ito para hindi po masyadong maalat. Gagamit din po ako ng bawang, sibuyas, spring onion, tanglad, luya. Gagamit din po ako ng pechay, asin, toyo, paprika, tsaka gagamit din po ako ng mantika para sa paggigisa. At tsaka gagamit rin po pala ako ng tubig para sa sabaw ng ating balbakwa. Pero unang-unang gagawin po natin ay ipi-pressure cook yung ating litid ng baka. Gagamit din po pala ako ng red bell pepper, tsaka itong pamintang buo, tanglad, dahon ng laurel, at tsaka luya para sa pagpapakulo natin sa ating pressure cooker. Ilalagay na po natin itong ating litid ng baka dito sa ating pressure cooker. Tapos maglalagay po tayo dito ng tubig. Dadamihan po natin para lumambot po talaga itong ating litid ng baka. Pwede na nating ilagay ang ating tanglad, dahon ng laurel, ang ating luya, at saka itong ating pamintang buo. Maglalagay din po pala ako ng konting asin para may timpla na po itong ating litid ng baka. Tatakpan lang po natin. Ngayon po ay pwede na natin tong isalang doon sa ating stove. Ipi-pressure cook natin siya ng mga 30 to 45 minutes. 45 minutes na po ang nakalipas. So ngayon ay ito turn off na po natin itong ating stove. Tapos i-check po natin kung malambot na po ba yung ating litid ng baka. So ayan na po, sobrang lambot na po ng ating litid ng baka. Ngayon po ay pwede na po natin siyang lutuin. Umpisahan na po natin ang pagpapainit ng mantika. Yan, mainit na po ang ating mantika. Pwede na nating ilagay itong ating bawang. Tapos hihintayin lang po natin na mag golden brown itong ating bawang. Ngayon ay medyo na golden brown na po yung ating bawang. Isusunod na po natin itong ating luya. Tapos isunod na rin po natin ang ating sibuyas. Hahaluin po natin siya. Lalagyan po natin ng konting toyo. Tapos hahaluin po natin. Ngayon po ay pwede na natin ilagay itong ating litid ng baka. Tatanggalin po natin itong dahon ng laurel, tsaka itong pamintang buo. Pero pag hindi nyo po matanggal lahat ay okay lang din po yan. Tapos isusunod ko na rin po yung ating tanglad. Tatakpan po muna natin para mas lalo pa pong lumambot yung ating litid. I-check po muna natin. Lalagyan po muna natin ng paprika para pang pakulay po. Tapos hahaluin po natin. Kung hindi pa po kayo kontento sa kulay, pwede pa po ninyong dagdagan. Magdagdag po pala ako ng konting sabaw kasi tutuyo po yan mamaya kapag nag-sticky na po yung ating litid ng baka. Tatakpan po muna natin ulit. Ngayon po ay i-check na po natin. Ayan na po, kumukulo na yung ating balbakwa. Tapos ngayon ang isusunod po natin ay itong ating red bell pepper. Napakabango po ng ating balbakwa. At pwede na rin po nating isunod itong ating black beans. Hinugasan ko po pala itong ating black beans kasi masyado po siyang maalat kapag hindi nyo siya huhugasan. Tapos hahaluin lang natin.
Tinikman ko po yung ating balbakwa na litid ng baka. Napakasarap po niya at tamang-tama po sa timpla, hindi siya maalat. Ngayon ay pwede na nating isunod itong ating beans. Ngayon po ay maglalagay na po ako ng dahon ng pichay. Halimbawa po, kung medyo nalalaputan po kayo sa litid ng baka, ay pwede nyo siyang dagdagan ng tubig. Pero itong sa akin ay tama na po ito. Dahil mabilis lang po maluto itong ating pitsay, pwede na nating ilagay yung ating spring onions. Ngayon po ay luto na po itong ating balbakwa na litid ng baka. Papatayin na po natin yung apoy kasi napakabilis lang pong lutuin itong ating spring onion. Ngayon po ay kukuha lang po tayo. Ayan na po ang finished product ng balbakwang litid ng baka. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!